Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, so I'll teach you on how to schedule a post sa iyong Facebook page. Alright, sa mga first time naman naka-visit sa aking channel, okay, subscribe na yan. And without further ado, let's start! Pasok! Intro! Alright guys, so for today's video guys, so ituturo ko sa inyo kung paano or how to schedule a post sa iyong Facebook page. So first, ang gagawin mo is login ka muna sa iyong Facebook account or Facebook profile, and then go to pages. Okay, hanapin mo yung page na kung saan doon ka mag-schedule ng post, no? For example, this page. Okay, mag-schedule ako ng post dito. Kasi ang kagandahan ng guys, kung kapag naka-schedule tayo ng post, makaka-save tayo ng maraming oras, no? Kasi pwede mong schedule ahead of time, yung 1 week mo na post o kahit 1 month mo na post, no? So makaka-save ka talaga ng maraming oras at saka consistent ka sa pag-post kasi na-schedule mo na lahat, no? So at a certain time and certain date, no? So na-schedule mo na lahat. So yan ang nakaganda ng schedule post. Okay, so ngayon parang ang dami ko ng chika. So ang gagawin mo ngayon is once nandito ka na sa page, so pupunta ka sa dito sa left side, i-click mo yung publishing tools. Yes, i-click mo. By the way, ang ituturo ko po sa inyo ngayon is 3 ways, no, kung paano mag-schedule ang post. 3 ways, no, hindi lang isa na paraan, kundi 3 ways po, no. So ito is number 1 way kung paano mag-schedule ang post. Yun, i-click mo lang ang publishing tool, and then pag nandito ka na, i-click mo itong create post. So, nandito ka na, mapupunta ka na dito. So, may makikita ka, add photo, add video. So, depende kung anong ipopost mo. Okay, so since ngayon, add photo, kasi photo yung ko. Okay, so may na-ready na akong ipopost ko na. Okay, so ito. Okay, so since kasing page ko is about gifts and surprises, kaya ito yung ipopost ko. And then, okay, dito mo ilagay yung caption. For example, surprise, no? Okay, surprise. And then, pwede mo habaan, no? Hindi na isa kasi, depende sa ikaw ng caption mo. And then, pwede mo lagyan ng feeling or activity, no? Feeling, anong napi-feel mo on that post, no? Activity. Activity, and then location. Pwede mo lagyan. Get message, no? So message photo na makalagay dito. Depende yan sa'yo. Depende yan sa'yo guys. So i-ano mo lang, i-explore mo lang yung mga ibang nakalagay dito guys. And then okay, so after that, may post ka na, may caption ka na, hindi mo i-click itong publish. Hindi mo ito i-click kasi kung i-click mo itong publish, ngayon mapopost na to. Okay, so ayun, so ang i-click mo itong schedule. Schedule. Yes. No. Okay, so ito ang lalabas guys. And then i-schedule mo sa kung anong gusto mong date at saka time, no? So yan ang kagandahan ng scheduled post, no, dito sa Facebook page. For example, ngayon is August 11. Ngayon is August 11. Okay, so for example, bukas ko ipopost 12. August 12, and then bukas ng gabi, mga kasi usually nagpo-post ako guys, mga gabi guys, no, kasi nag-online ng mga tao mostly dyan oras kasi tapos na yung trabaho nila, ayan, umuwi na sa kanilang bahay. So para sa akin mas okay yung gabi, para sa akin. For example, 7:30 PM, okay? So na-schedule ko na guys. So i-click lang itong schedule. I-click lang ito schedule, tapos yun na, lalabas na siya, na-schedule na siya guys.
Okay, so August 12, 7:30 p.m. Alright, so that's it. Anyway, pwede mo pa rin i-edit yung post mo, no? Pwede mo i-edit. For example, gusto mo i-change ang date at saka time, so pwede mo i-edit, no? So i-click lamang ang edit post. O di kaya i-edit mo yung caption, o depende kung may gusto ka i-edit. So yun lang, i-click mo lang yung edit post, and then once na edit mo na, dito mo i-edit yung change time, okay? And then once na edit mo na yun, save, click save. So yun, pwede siya ma-edit, guys. Okay, so this is our second way of scheduling of posts, no? Okay, so dito punta tayo sa create post. Okay, dito create post, and then hanapin mo lang yung ito, punta ka sa baba, no? Schedule your post from planner in Meta Business Suite. Okay, click lamang ito, and then okay, so create post. Pareho pa rin sa ginawa mo kanina, no? So makikita mo, guys, may Instagram dito, no? May Instagram. Okay, so kailangan mo pa i-connect yung Instagram mo para makita ito dito. Pwede dito ka rin mag-schedule ng post para sa Instagram, pero Facebook lang yung itatopic natin ngayon. Okay, so gaya kanina, guys, pwede ka maglagay ng caption, schedule post na ito, guys. Our second way. And then ito, may na-prepare na ako mga post, guys. And then okay, so once may caption ka na at saka may post ka na, so wag mong i-click yung publish button dito sa, ang i-click mo dito yung beside niya yung may arrow pa baba. Okay, so dito schedule post. Okay, so depende kung anong date. Once again, depende kung anong date at saka time. For example, August 15, and then 9 AM ko ipopost, mga ganyan, guys. Okay, so ganyan lang, and then save. Ito yung pangatlong way natin, guys. For example, yung page mo is naka new Facebook page experience na, guys. Okay, so kasi may mga ganun na new Facebook page experience, gaya ng ganitong page ko, no? So updated na siya, guys. This page was updated to the new pages experience. You can switch into this page to manage it. Okay, so pag ganito yung page mo, guys, i-click mo na yung switch now. Okay, so para maka-schedule ka ng post, so punta ka dito sa left side, sa baba, no? Tapos i-click mo yung Meta Business Suite. Okay, click mo yan, Meta Business Suite. And then, okay, so as you can see, iba rin, no? Ang lumabas, iba rin. Okay, so pero ito, ang gagawin mo is create post. So ayun, so add ka ng photo, and then caption. Okay, so caption, and then once again, huwag mo i-click yung publish now or publish. Ayun, click mo direct yung schedule, and then once again, gaya ng tinuro ko kanina, so depende sa yung anong gusto mong day o anong gusto mong time. Okay, so ganyan na siya kadali, guys. For example, 8:30 PM ko i-schedule. Ayun, schedule post na siya, guys. Ayun, so tapos na siya. Lobat na ako. Alright, so that's all, no? That's all. So I hope may natutunan ka ngayon, and don't forget to like this video, guys, and
subscribe. Click the notification bell para updated ka kapag may bago tayong tutorials regarding Facebook, Canva, at iba pa. No? So, thank you guys, and ingat po kayong lahat.